What's up mga good vibes? So ngayon nandito na naman tayo sa ating panibagong video kung saan tuturuan ko kayo paano mag-download ng mga sound effects. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Ang unang upload ko mga good vibes ay tungkol sa pagtuturo kung paano mag-download ng mga video effects. So ngayon tuturuan ko naman kayo paano mag-download ng mga sound effects gamit lang ang ating mobile phone at si Google. Ngayon mga good vibes, ang tutorial na ito is easy lang, mabilis, madaling matutunan lang to mga good vibes. So wag na nating patagalin pa mga good vibes, puntahan na natin yung video and tara, let's go! So ngayon mga ka-good vibes, dito na tayo sa ating video kung saan tuturuan ko kayo paano mag-download ng mga sound effects gamit lang ang mobile phone ninyo at si Google. Unang-una mga ka-good vibes, dapat meron kayong load para maka-download kayo ng mga sound effects. So ngayon punta tayo sa YouTube. Dapat nating tandaan mga ka-good vibes, no, dapat alamin natin or may idea tayo kung ano yung mga title ng mga sound effects na gusto natin. For example mga ka-good vibes, yung palakpakan ng mga tao, so lagay natin dito audience clapping sound effects. So, may lalabas dyan na sounds. So, i-click natin itong mga ka-good vibes kung ito ba. So, kagaya din ng pagda-download ng video effects, click nyo lang itong share, copy link. Pagkatapos, punta tayo sa ating Google Chrome. So, mga ka-good vibes, sa Google Chrome, ang ginagamit ko na pang download ng mga sound effects ko ay ito lang. Search nyo lang yung MP3 Juice. Pag may lalabas na MP3 Juice free MP3 downloads, click nyo yan mga good vibes. Pag ganito yung forma ng lalabas, so search natin, lagay natin yung link, tapos search. So download natin mga good vibes. So download. So titingnan natin mga good vibes kung legit ba na na-download natin yung sound effects natin. So ayun mga good vibes, legit na legit. So magbibigay naman ako ng ibang sample ng sound effects. So yung funny laugh, so ganun lang kasimple mga good vibes. Dapat may idea tayo paano natin mahanap yung mga title ng gusto nating sound effects. So kung nagustuhan nito mga good vibes, parehas lang din, copy link, then punta tayo sa MP3 Juice at i-copy natin yung link. Download. So titingnan natin mga good vibes, no, kung na-download ba talaga. Yan, download po.
So mga ka-good vibes, yun lang yung ating tutorial. Lahat ng mga ay may idadagdag lang po ako mga good vibes. Pwede rin tong gamitin sa pagda-download nyo ng mga background nyo na gusto nyong music na background nyo para sa inyong vlog. So note mga ka-good vibes, no, pwede ito sa lahat ng sounds na pwede nyong gamitin na i-background nyo sa inyong vlog. So salamat sa panonood mga good vibes. Yun lang. I hope may natutunan kayo. So ayun mga good vibes, natapos na ang ating video tungkol sa pagtuturo ng pag-download, paano pag-download ng ating sound effects. I hope mga good vibes na meron kayong natutunan kahit sa simpleng paraan ng pagtuturo natin paano natin ma-download yung mga sound effects na gagamitin sa ating mga video mga good vibes, no? Pero kung may mga tanong pa kayo mga good vibes tungkol sa mga tutorial o sa gusto pa ninyong matutunan, comment down below sa comment section at try ko ang aking best para masagot yung mga tanong ninyo about sa mga tutorial na magagamit ninyo para sa inyong pag-i-edit ng mga videos. So ayun na mga good vibes, hanggang dito na lang ako. I hope na mayroon tayong natutunan and I hope na magsama-sama pa tayo sa susunod na mga video ko mga good vibes. So see you and God bless. Peace. Feel me like a Hellcat.